Idea of a perfect Christmas. Bigyan ng mga anywhere always like when they're shared with you, looking through some old photographs, faces and friends you always remember, watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December, spotting lights all over town, children Niloy! Pangatong diabetes. May tapos ah. Ang sinuha ko, ang isang sakul, ay kasalukuyan Idol! naglalakyan ang tatlong halik ako. Box natin. Magsaya. Isang pagkaroon sa kinaranaot ng sakul. Nakakainis naman! Gohan. Nakain sa tayo. Kasi naman tayo naglalakad. Marami sa tayo mga ito. Wala na natutagtagan. Nagtuturo, bukas. Ikaw ka! Naguhutot na ako. Tulong niya ako naman ito. Malapit na tayo sa ating pupunta. Oo nga! Ayun o!
Remember, never remember me,